Namara para mga barkada, welcome sa ating panibagong lakwatsa. At ngayon samahan nyo ako sa Maynila para mag-ikot-ikot kasama pa rin ang travel locations and syempre ang isla. Ang samahan ng mga tour guide na malalapit. At ngayon kasama natin ang estudyante ng St. Columban's College. Mababait sila, mababait. Ikot-ikot kami dito sa Maynila. At ngayon nandito tayo sa Intramuros o ang mas kilala sa pangalan noong panahon, The Walled City. Alam mo ba ang history ng The Walled City? Sure. Hindi. So kaya siya tinawag na The Walled City kasi noon 1960s, if I'm not mistaken, noong 1940s, ganyan. Tinawag siyang The Walled City kasi napapaligiran siya ng wall. At dito yung pinakaunang distrito at pinakamatandang distrito sa Pilipinas. Ayun, share lang sa estudyante, mga nanonood, konting kaalaman. At yung nasa likod natin mga kada, nakikita nyo, yan ang Manila Cathedral, sa loob pa rin yan ng The Walled City. Alam nyo din ba na ang pangunahing transportasyon noon dito sa Pilipinas o dito sa Intramuros o sa tinatawag na The Walled City is ang kalesa. Hanggang ngayon ay patuloy pa rin nilang ginagamit. Yan. Pero ang kalesa mga kada, hindi ito nagsimula o hindi ito nag-originate sa dito nag-originate kung saan ang lugar. Sa pagkakalam mo lang nag-originate ang kalesa sa China. Ang ginagamit ng tagahila ay tao, hindi kabayo. Dito tayo ngayon sa Elite Techno Park. Dito yan sa Boom na Boom Complex. Yan. Pangalan pa lang Boom na Boom na. So katabi nito is yung upside down museum. Dito lang yan sa may left side or katabi lang din ng Star City. So malapit lang. Dito lang yan sa Pasay syempre. Ang Elite Techno Park, pinapakita sa estudyante kung saan nagmumula yung mga sources ng ating energy na potential na pwedeng kunan. Hydro, air, saka yung iba pa. At syempre yung mga basic automotive knowledge, kaya nag-share sila doon. Kasalukuyan tayo nasa MOA, lunch break ng mga estudyante natin. Meron na lang tayong isang itinerary, ang Manila Ocean Park. At doon, panguli pero sobrang pinakamatagal kasi aabutin doon ng alas 7 ng gabi. So bibigyan lang natin sila ng isang oras para makapag-lunch and after that, proceed na tayo sa ating last and final itinerary, ang Manila Ocean Park. One eternity later. So yan mga kada, tapos na ang kanilang lunch break at puproceed na kami dun sa sinasabi kong alam mo kung saan tayo pupunta pre? Sa Luneta, sir. Bugok hindi? Sa Luneta. Luneta ba yan? Luneta kami, sir. Manila Ocean Park? Luneta. Sa Luneta yan? Luneta muna tayo pupunta. Bago Manila Ocean Park. Ay be? Paano mo nalaman yun? Sinabi ni boss. So ngayon ko lang nalaman mga kada, Luneta na daw muna. Sigurado ka ba? Luneta talaga tayo? Meron doon. So Luneta tayo bago mag Manila Ocean Park. Picture taking lang tayo dun sa Luneta kasama estudyante. Matapos doon, direkta na tayo. Papunta tayo sa Manila Ocean Park. Totoo na talaga to. Meanwhile. So dito na nga tayo ngayon sa Manila Ocean Park. At dito na yung last na itinerary ng estudyante. Nakapagpa-picture na kami sa Luneta for 15 minutes. Di nga less than 15 minutes lang. So ito na yun, after dito, abutin ng gabi, diretso na sila uwi sa Lingayen. So titingnan natin kung ano nasa loob nito kasi Hello. di pa tayo nakakapasok dito. So hayaan yung i-tour ko naman kayo dito sa Manila Ocean Park. Kung hanggang saan naabot ba yung pwede nating i-cover dito sa loob kasama yung estudyante natin. Daya mo, Boyet. Pwede ba kita masampal, Boyet? Bakit? Dahil hindi mo ako sinamahan nung nakaraan sa Paranaque, Boyet.
Madaya ka, Boyet. Isang bakit binili namin, Boyet? Bakit? Nakadalawang beer lang ako, Boyet. Hindi ko nainom, Boyet. Visit ka, Boyet. Sir, liwagan nyo lang. So nakakuha na tayo ng ating pass. So ito ang kailangan para makapasok dito. Blue sa akin kasi special. Yung estudyante is white. So di ko alam kung hanggang saan ba tong pass na to. Tatry natin. Ha. Dito tayo ngayon sa Birds Prey Kingdom. Anong uri nga sir yung mga eagle natin dito sir? Mga Brahminicates sila. Uri ng hawk sa Tagalog, lawin po. Yan, Kamag-anak sila ng mga eagle. Pag lawin, medium. Pag eagle, bigger size. Yun, so nalaman nyo na kung anong makikita natin dito. Sir, ano pangalan mo sir? Joel po. Sir Joel from Manila Ocean Park. Thank you sir. Thank you po. Bye-bye, sir. Shoutout sa mga ka-OJT ko dito. And OJT ka lang? Yes, OJT Ano lang ang po. pangalan? Janica Pasco po. Ay, Janica, thank you. So ito na yung mga kada. Dito na tayo sa loob. Pinakapuso ng Manila Ocean Park. Tingnan nyo naman kung gaano ito kalaki. Hindi ko alam kung anong klaseng isda ito, pero ang alam ko lang, mukhang bulag na siya dito. So kapag nandito ka, para ka nang nasa ilalim ng dagat. Kapag nakapag-try ka na mag-snorkeling, ganito yung makikita mo kapag masyadong maraming isda. Ito effortless. Ngayon, makakita ka ng manta ray. Ayun, lumilipad doon. You know? So meron pang mas malalaki dito. Papakita ko sa inyo yung mga baby pating na pwede nang igulay. Ano nakikita nyo? Natulog sila. Pero nakadilat. So ito yung pinaka-close encounter natin sa mga pating. Pero may mga glass, syempre. Uri pa to ng pating eh. Janitor pating. Hanggang doon na lang ba tayo? Meron pa, marami Ano pa. pang sunod? Fish pa. After fish pa, we are... Libre ba yan, sir? Hindi, syempre. So marami pa tayong ikutin dito. Marami pa. Fish Dami pa pala. Ano pa? Shark and ray direct encounter. Tapos? Barnyard. Birdhouse. Sea Lion Show. Sea Lion at saka Show. yung Symphony Evening Pumpkin Show. Ooh, ang dami pa pala. So abutin tayo dito mga 7. Yes. Mahaba-haba pa to. Pero sobrang pagod na ako. Ang sakit na ng paa ko. Aray ka. Ang sakit na ng paa ko. Ang dami natin bit-bit. Mahaba pa yung lakaran dito. So akala ko dun lang tayo maglalakad. Tapos na. Meron pa pala tayong ibang pupuntahan na mas malayo pa. Damn. So ito na next natin. Let's go! Dahil sa sobrang pagod na tayo, masakit yung paa natin. Ma'am! Tatanungin kita, ma'am. Ready ka na ba magpaspa? Libre kita. Fish pa. So ang gagawin lang natin, maghubad tayo ng mabaho natin yung paa, tapos lalagay natin dyan. Kakainin nila yung mga patay. Mga patay na skin. So ito try natin. Dahil wala namang estudyante may gusto, tayo gusto. Dito tayo sa konting estudyante para masolo natin. You know? Para tayo lang ang kainin ng mga hayop na to. Sobrang nakakakiliti ang puta. Ayaw. Mamaya may try. Try mo. Masarap, promise. Di ko kaya. Sobrang nakakakiliti ang putang ina talaga, promise. So, ang gagawin natin, dadaan-daanin lang natin. Sobrang nakakaliti.
medyo harsh yung feeling natin dito kasi mag-isa tayo. So, ang daming isda. Bale, pinag-ipiesta nila yung aking paa. So, na lang siya nakakakiliti. Oo naman. Parang yung matagal na nasanay na yung paa ko, ayoko nang umalis sana. Antayin ko na lang yung susunod na batch bago ako umalis. Pero, kailangan natin tapusin agad yung trabaho natin para makapag-vlog tayo ng tuloy-tuloy. Let's go. So, di na tayo nakapagpigil. Bumalik ako at nahiga habang nagpapakain ng paa sa mga isda. So ang mga isdang nandito nakikita nyo is Dr. Fish. Sila yung mga kumakain ng mga dead skin daw na sinasabi. Sa una sobrang nakakakilite pero pag tumagal sobrang nakaka-addict talaga. Kaya naman ito yung pwesto ko. Ito yung pwestuhan natin dito. Relax na relax. Sa tingin ko, habang mas tumatagal nakababad yung paa mo, mas lumalambot yung skin mo. So it is easier for them to bite your dead skin. Siyempre matatanggal agad yun kasi malambot na nababad na sa tubig. So kaya ibababad pa natin to kasi hanggang alas 5 pa naman tayo. Sarap. So the sea lion show just ended and I have to wait for another 1 hour for the fountain show. That will be our last program for the students. Right now we're just going to have a coffee here in Sari Sari store. Sari Sari store here in the Philippines is really cool. It's like that. You're just gonna put that beer pieces like this. It's not too small. It's not too large. It's just right. So we're actually here at Ninoy Aquino. So what you call this? Quirino Grandstand. Oh, Quirino Grandstand, the former president of the Philippines. This is my favorite time because it is the golden hour, as you can see. Wait, what? Hello. Hi. 1, 2, and... So nangaantayin na lang nga natin mag 6:30 gaya na sinasabi ko kanina, pa English pa tayo. Kasi may last program tayo, yun yung fountain show. So I haven't seen that before. So antayin natin mag 6:30. Ang oras ay ganap ng 5:40. So yun, almost 1 hour pa tayo. So andito tayo ngayon sa Luneta. Luneta po ba to? Yan, dito tayo sa maganda. Itong pwestong to, ito yung magandang paliparan ng mga saranggola. Kaya naman kung nakikita nyo dito, tinda, may tindang saranggola dyan. Habang nag-aantay kami, magkakape muna kami kasama yung tropa Isla. Isla tropa. You know, sir, maraming salamat. Coffee ko black ba to, sir? Kuha lang po ng kuha, mamaya po ang bayad. Ganito po sa amin. Nakakabulag ang kape. Mga kada, ang kape ay nakakabulag. Babayaran ko na lang lahat. Okay. Lalo na pag may kutsara. Kasi kapag iinom ka, yung iba, mawala sa isip nila. Kala ko ba Na pagkakalawa? meron silang kutsara, minsan natutusok yung mata, kaya nakakabulag. Yun mga kada, yun ang hudyat na tapos na ang ating mission, yung fireworks na yon. At yun, hatid na natin sila sa Lingayen. At hanggang dyan lang ating lakwat. So once again, this is your Aragon Vlogger, Jude De Los Santos. Peace out.